Hoy, ano ba yan? Welcome back! Kabisyo sa ating Love Radio Top 10 Countdown with me, your cool na uncle, Uncle Dagol. Maulan na Saturday, pero painitin tayo ngayon ng ating special guest sa ating Love Lounge. Walang iba kundi si Cedric Escobar. Hello Cedric, welcome to Love Radio. Hello Uncle Dagol. Hello po Love Radio listeners. Ako po Cedric Escobar. Yan, sa ating mga kabisyo out there. Eto na si Cedric. Ayun. Si Cedric po yung nasa left, ako yung nasa right. Baka malito lang kayo sa itsura. Okay. Parehas na may itsura eh. Anyway, Cedric, how are you doing? Kumusta? Maayos naman kuya. Ayos naman yung gising ko. Alright. Kayo ko. Okay din naman, syempre. Nag-prepare ako para sa araw na to kasi alam ko ikaw yung magiging guest and ako yung magiging host mo for today. Kaya talagang hiniram ko pa to kay Uncle Coco. Pero eto na nga, sino ba si Cedric Escobar? Anong mga hobbies mo? Or nagsimula ka na ba talaga sa singing when you were still young? Well, professionally po nagsimula po ako sa singing ng 2019 sa New York po. Nag-open na po ako sa iba't ibang OPM artists na pumupunta sa Amerika. Tapos nag-tour ako with them. Tapos pumunta po ako dito sa Pilipinas last December and nag-sign po ako sa Poly East Records in January. So bago lang po ako ditong singer sa Pilipinas. Oh, so talagang doon ka na ba lumaki sa ano? Opo, taga New York po talaga ako. Wow, sa New York. Yes po. So, buti naman at naisipan mong for good ka na ba dito sa Philippines? Opo, hopefully po kung maganda yung run ng career ko dito, sana po magstay na din ako dito. Wow. Yung mga guestings mo sa US, yung mga tours, ano ba yung pinaka most unforgettable? Lahat naman yun unforgettable, yes of course. Po, lahat pero po. Sa tingin mo yung talagang lumabas yung pagiging Cedric Escobar mo sa show na yun? So last year po I was on this tour called OPM Summer Fest Tour. I was with River Maya, Glock 9, Intro Voice, True Faith, and we did iba't ibang cities po sa US, and in that show I was part of the main show po. I had my own set na talaga pong masaya po at dun ko po naramdaman yung pagmamahal ng Filipino fans. Wow. So yun talagang most unforgettable kasi yes po. I heard you're with shows with Piolo, I think. Oh yes po, I did the Heartthrobs tour po. Yes, KZ, and also you had shows with South Border. Yes po. Alright, and yun na nga yung intro voice. Yung sinabi mo nga most unforgettable. So yung experience na yun, paano yung nakatulong sa isang Cedric Escobar right now? So basically po, mas na expose po ako sa iba't ibang genres ng ng OPM music, and tapos po yun po nakilala ko nga po paano po magmahalang at magtangkilik mga Filipino fans, and yun po because of that po na-mentor din po ako ng mga kilala ng mga OPM artists, kaya dun po nakatulong talaga sa music ako. So how come na ang isang Cedric Escobar na lumaki sa New York ay naging familiar ka pa rin with the OPM songs? Tinuturo po sa akin ng nanay ko. Siyempre po pag karaoke or family gatherings, kumakanta pa rin po ako ng mga Filipino songs. Okay. Sino mo mga inspiration mo ng mga OPM artist? One of the main inspiration ko po talaga is ang balladeer po na si Mr. Martin Rivera, who was also from Poly East Records. So parang medyo full circle moment para sa akin kasi idolo ko po yun. Tapos we're kind of on the same label na din. Oh, the concert king himself, yes, Mr. Martin Rivera. Of course. Sino ba namang ayaw yung parang, di ba? Ala Martin yung peg mo. Opo. And may mga nagsabi, gusto nilang marinig yung pasample mo with, you have a song, right? Yes po. I came up with my debut single po, Hindi Na Ba, a couple weeks back. Right. And, yun po, it's out on all streaming platforms. Di Please Na check Ba? it out. Pwede bang pakinggan natin yung pasample mo ng Di Na Ba? Sige po, Because mga kabisyo, may isang song po na exclusive nating ipi-play. Dito naman po yan sa Love Radio. Mamaya naman po yan. Yan yung main course natin. Ngayon na appetizer muna tayo. Of course, ladies and gentlemen, pasample mula kay Cedric Escobar. Di na ba pwede tayong dalawa
magkapikit sa isang saglit ay makasama ka. Kung sino pang naiwanan ng iba, ang may dalang munting saya't umaasang makasama kang muli. Wow. Parang may hawig yung boses natin pag natutulog ako. Ang galing. That was Cedric Escobar. Now, that was Dina ba? Yes bro. Eto namang song na ipopromote mo ngayon. This one is called Gasera. Gasera So, po, yes. can we talk a little bit about Gasera? Anong story behind this song? Yes, so Gasera is basically similar to Dina ba, if you familiar with my song. It's gusto ko pong ibalik yung nakaraan namin itong girl na to. Okay. So gusto ko ibabalik yung mga feelings namin sa isa't isa, so para to give it another chance yung relationship. So, parang in a relationship na nagkahiwalay. Yes po. Then gusto mo siyang i-win back, tama ba? Yes, parang tama makuha mo siya ulit. Opo. Alright. With, kaya Gasera. Ang Gasera, di ba, is yun yung It's a lantern po. Yes, yung lampara, sinisindihan, yung may lamp po. gaas. Tama? Yes po. Oo. And just so this song was written by Ivan Manansala, and she's listening right now. So Hello Ivan. po. Alright. And super maganda po itong kantang to. So please look out for it. So, tinatanong ng kabisyo natin, si Cedric Escobar ba ay nakaka-relate din sa song ng Gasera? Yes po. So yung first single ko po is based on my relationship story, at nagkataon lang din po ng itong storya ng Gasera ay similar to that. So it's a pretty cool coincidence naman. Nakinig ko lang po ito sa label, and I was like, talagang gusto ko itong kantang to. Maganda po itong kantang to. So, Kasi nakaka-relate ka rin. yes po, yes Alright. po. So, ganun din yung mga kabisyo natin. Kaya naman nila nagugustuhan yung isang song, kahit ako naman, kahit ikaw, di ba? Because we can relate to that song. Opo, right? opo. And of course, mamaya mapapakinggan natin ang song na Gasera. Exclusive yan, ha? First heard Yes. dito po sa 90.7 Love Radio, and we are so thankful na dito nyo pinili yung song nyo Ako rin po. ma-air natin, ma-play para Maraming salamat po. marinig ng ating mga kabisyo. Well, for the meantime, may konting game lang po tayo dito mga kabisyo. Okay, may mga cards po tayo nakaset dyan. Pili ka lang ng isang card, and babasahin mo yung tanong, and then sasagutin mo na rin. Sige po. Okay? So, alright, pick one. Sa gitna na tayo. Ayan. Color green. Color green. Okay. Ang tanong ay, what do you feel is currently missing from your life? Mhm. What I feel that I'm currently missing in my life siguro po is my family, kasi my whole family po is based in New York, and so namimiss ko din po sila. So madalas. So ayun po. I feel like that's So what's the whole missing. family ba ay nasa New York na nakabase? Yes po. Alright. So yun po. So I feel like that's what's missing in my life, kasi everything else is naman perfect. Yeah. So namimiss mo sila. Yes po. Alright. So next, pick another one. Another one card. Okay. Sige po. Hindi po kami nagsusugal dito, ha. Just to be clear, malinis po intensyon namin ni Cedric dito. Kami po ay naglalaro lamang ng card game. Okay. Next question po ay, if you could see into the future, what's one thing you want to see? Ito po, talagang goal ko rin po. One of my lifelong dream is makapag-perform sa Araneta Coliseum. So sana po, kung nakakita ako sa future, makikita ko sa sarili ko nagpo-perform sa stage na yun. Araneta Coliseum po. Wow. Yun po. Malay mo, hindi lang Araneta Coliseum. Meron pa tayong Mawa Arena. Yes Meron po. pa tayong Philippine Arena. Mas Yun malaki po. yan, di ba? Opo. Oo. Kahit, lahat naman ng dreams natin magkakatotoo pag ikaw ay magpupursige. Right? Tama po. Alright, pick another one. See, another one. Oo. Ito Kinakabahan na naman si tayo. Cedric sa tanong natin. Medyo. Parang may... Ang Sige na-prepare ba? kasi si Kiko Tanggero eh. Ewan ko lang ano mga nilalagay niya dyan. Alright? Okay, next question po is, what was your biggest culture shock? Okay, so, ano po ba? Culture shock ko dito sa Pilipinas. Hindi to pagdating niya. Tama? Pagdating ko dito sa Pilipinas, ang culture shock ko po, siguro, mga jeep. Mga jeep. Kasi dito na din po ako natuto mag-drive. Okay. So, sa amin po, wala pong jeep na bigla nang titigil. Sa ano nyo. So, medyo
adjustment po sa akin na parang huwag masyadong madikit sa jeep tapos kasi biglaan silang titigil na lang para pumara tapos so yun siguro. So yung mga yung clearance pag nagda-drive ka, 'di ba? Yes, walang jeep sa New York. Wala pong jeep sa New York. Yung nagbabiyahe talaga, gano'n. Tapos may designated stops sila. Pero ang saya po, nakasakay na din ako sa jeep. So masayang experience. So na-try mo? Yes po. Di ka naman nag 1, 2, 3 ha? Hindi. Ano po yung 1, 2, 3? 1, 2, 3 yung tumakbo hindi nagbayad. Hindi pa. Pero nung nagbayad po ako, parang 7 pesos lang binayad ko. Tapos Kulang pala. Ano na jeep? 11? 12? O 12 na nga eh. Pero pinayaan naman po ako sa driver. So thank you po sa driver. Ay nako, parang hindi, wala ang alam to dito sa jeep na to. But anyway, so aside from that, the food, what about the food? Sanay ka ba sa Filipino food? Yes po, mahilig po magluto nanay ko ng Filipino food, ng lutong bahay po. So kinalakihan ko naman po iba't ibang Filipino food. Any favorite dishes na favorite ko po talaga adobo po. Wow, syempre classic Pinoy. Classic. Yes, adobo. Na-try mo na yung chick boy. Chick boy. Chicken at baboy na adobo. Hinalo. Tapos may egg pa nga yan eh. Opo. Di ba? Yung grandmaster natin dito na pailing na lang eh. Basta mga usapang mga chick boy eh. Pero syempre, ang isang tulad ng Cedric Escobar, syempre may height ka na 6 flat, tama? You're a 6-footer. Aside from singing, are you into sports? So I grew up playing American football. Yun po, and so okay lang po sa basketball. Nagba-basketball ka rin naman. Konti naman po. Sayang din daw yung height. Oo nga eh. Oo, sayang no. Sayang pinagpalit na lang daw yung height namin. Gusto namin yung height mo eh. So aside from playing sports, and then you play instruments also? Yes po. Mostly it's I play guitar and piano po for songwriting purposes. Hindi pa po ako nakapag-perform with it and po. That's sometime in the future na lang po. Pero so walang instrument basta pag nagpe-perform ka, mas gusto ko po na talagang performing now. Lang. And not playing. Not playing, yes. Pero anong favorite mo, gitara or piano? Mas piano po talaga ako. Growing up, that's what I played. Yung gitara po, recently ko lang ito pinag-aaralan. How about sa video? Anong kinakanta ng isang Cedric Escobar? So, aside from Martin Rivera po, I like to say mga Brian McKnight, mga R&B kasi yun din po yung kinalakihan ko. Mga R&B? Yes po. May pasample ka ng R&B mo dyan. Brian McKnight? Sige po. Alin ba? Sige nga, yan yung mic natin. Sige. Okay, sige. Hello. One last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind. Very last time, so living a lie. I guess I've done my one last cry. Yeah! Galing. Ayan naman pala. So sa video kayo ganun. Iba kasi yung kinakanta namin pag kami dito sa Pilipinas eh. Ano po ba yun? Yan, may mga laklak. Yes. Ayun po, laklak. Teeth Boss, si Sir Glenn Jacinto. Kasama ka po to sa tour ko this July and August sa US and Canada po. Wow. OPM Summerfest Part 2. May Part 2? Yes po. So you'll be there again? Yes po, kasama ka po ang River Maya, Intro Voice, Gok9, si Sir Glenn Jacinto of Teeth and Sir Ito Rapadas of Neo Colors. Yes. Alright. Isa pang card. Tingnan natin. Isa pang card. Okay. Dark green naman po. Let's see. When was the last time you cried and why? Whoa! Cried? Nanood po ako ng isang movie couple days back. It was yung kay Agamulak, ba yun? Yung sa cell number 7 ba yun? Right, yeah. Nakakaiyak po yung movie na yun. So, yun yung last time. Yes, so yun yung last time. Medyo iyakan din ako pag-movie din. Pero may nagtanong dito na napaiyak ka na ba raw dahil sa relationship?
Matagal na po, hindi pa po ulit. Hindi, pero napaiyak na ang isang Before Cedric. po, opo. Oh. Yes po. Sabi nila, sa akin ka, hindi kita paiiyakin, Wow. Mr. Cedric. Salamat. Dami. Salamat. Mga nanonood sa atin, we are also live sa ating Facebook, that's Love Radio Manila, and also sa Facebook na Uncle Dagol. And of course, sa mga radio sets, naka 90.7 Love Radio sa mga radyo nila, live po tayo dyan. Alright. And of course, okay, thank you so much for answering those questions. Thank you. So, Thank you, Uncle Limon. any upcoming shows? Yes po. So, on May 27th, I'm gonna be at Robinson's Malabon with my poly bro, si Dre Rania po. And this is a judging, and I'll be performing there po. Hopefully po, I get to perform my newest single, Gasera, then. And I'll perform yung debut single ko po, Di Na Ba. Alright. So, and any social media? of course. Social media ko po. Okay. You can follow me at Ced Sings at Instagram and TikTok po, and sa Cedric Escobar po sa Facebook and sa YouTube din po. I'll be coming out with YouTube covers, and my first one came out last night po, so please check it out. Right. There you go. Mga kabisyo, of course, Mr. Cedric Escobar. So, any message sa ating mga kabisyo na nakikinig ngayon, at syempre yung mga nanonood na rin sa Facebook Live? Yes po, sa mga nakikinig po ngayon, again po, ako po si Cedric Escobar, bago lang po ako dito, at sana po makinig nyo pa po yung iba't iba kong music na i-release, and please look out for me and yung mga gagawin ko pa po, talaga pong pagbubutihin ko para makilala nyo ako. Alright. Yes po. Pahabol lang po sa June 21 po sa Quezon, sa probinsya po namin, sa Ginyangan, Quezon. May gayang festival po doon at mag-play po doon ng River Maya at ako po sa June Fiesta 21. Nun. Wow. Yes, June 21. Quezon Province. Ginyangan, Quezon po. Quezon Province po. Right. Yes. So, please catch Cedric Escobar there sa Quezon Province. And again, yung sa Malabon mo, kailan yun? Sa May 27 po sa Robinson's Malabon. Alright. So, ito na, pakikinggan na natin yung song na Gasera. Of course, Yes. exclusive. First heard dito po sa 90.7 Love Radio. Here's Cedric Escobar with the song Gasera. Cedric, thank you so much for joining. Salamat, Uncle Dagol.